Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3-on-3 basketball. Pero bago ko ipakita sa inyo ang video ito, please po sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ito po ang bago kong YouTube channel, si Kuya Kayden TV. Dati ito po yon, Kayden TV. Pinalitan ko po para madali nyo ako ma-search sa YouTube. Ang sugal namin dito is 3K at may side beat pa sa labas. So hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, 1, tara! Wala suka ng juara ya. Oh, wala suka ng juara, kaya nyo. Sa 1.5 mga diri, 1.5 mga diri. Bantay mo dia. Manlingi sa gamay din. Vlogger hello. Ha? Shout out to my ex. Bersama mga tabay. Chris. Ah, sige. Lembut niya, wala sige. Gih. Papa J, bilang skor Papa J. Skor tadi Pak. Ayo go. Ay,
Masuk na, bubuli na ako sa tero. Matag siupaw daw. Lumi-lumi. Kasi ini ang keraan. Tuan.
Kuha ang tabaji giling na. Aboy yung daw ini kanina. Aduh. Ayo bayan. Beatrice. Go. Five three. Five three. Ayo pagawai-awai gitu, daghan mo. Legend, beauty, legend. Masir ka? Wala na, labaw na pala.
Babulagaw. Patro size. 46, 46. Gawas ba? Malasa nila sa pastada. Wala pasta ba? Uyos. Garaan nila yung Score 5-6. Ayan, size. Ayan, may tirada. Sunod mo lagi. Parehas. Tira na. Hatag na. Tira. Uy. Dio ba Dio?
Parehas ite. Ite na parehas mo. Go. Nakaw mo? Wala sutso. Isa labaw, isa. Benta kayo. Lumag Alex. Boleh lu bilang. Bisa bilang. Ya, tayo. Guys, Benta. Siruin. 08 na.Ait na itu bilang. Taas ball. Ball na ibe. Bawal ya.
Damot rin. Pinsa ka sa dyan, pinsa ba? Pinsa ka na tuloy. Ha? Pinsa tuloy. Kit, ito ka na. Sige, 5, kamu sa rupya. Ito try mo? Gagutin.